Dear Kuya Dave, itawag mo na lang akong Len Isa akong registered nurse sa isang pampublikong ospital dito sa probinsya. Limang taon na akong nagtatrabaho dito, at sa bawat araw na dumaraan, hindi ko maiwasang mag-isip kung hanggang kailan ko pakakayanin. Mahirap ang trabaho, physically and mentally exhausting, pero ginagawa ko ito dahil alam kong ito ang tamang landas para sa akin. Gusto kong makatulong, magpagaling ng tao, at maramdaman na may halaga ang bawat ginagawa ko. Balak ko ring makaipon para mag-aral ng medisina sa hinaharap pero sa ngayon, dito muna ako, at patuloy na gumagawa ng makakaya ko. Ang araw-araw na gawain ng isang registered nurse ay hindi biro. Mula umaga pa lang, kailangan ko nang tingnan ang mga vital signs ng mga pasyente, siguruhing na ibibigay ang tamang gamot sa tamang oras, at tiyakin na lahat ng kanilang pangangailangan ay natutugunan. Ang bawat hakbang, bawat kilos, kailangang maingat at walang pagkakamali. Minsan, Kailangang mag-multitask, isang kamay sa pagbibigay ng gamot, isang mata sa monitor, at ang isip, laging nag-aalala kung may makaligtaan. Lahat ng ito habang sinusubukang ngumiti sa mga pasyente para matulungan silang mag-relax at magtiwala na nasa mabuting kamay sila. Pero may isang gabing hinding-hindi ko malilimutan. Noon ay unang taon ko palang sa ospital, bata pa, puno ng pag-asa at determinasyon. Mahaba ang gabi, maulan, at tila ba lahat ng bagay ay mabigat. Nasa duty ako noon, at ang mga shift na panggabi ay laging may kakaibang pakiramdam, tila mas matindi ang pagod, mas mabigat ang hangin, at ang mga anino sa paligid, tila gumagalaw. Mga bandang alas 11 ng gabi nang dumating ang isang pasyente, isang batang babae, siguro mga nasa 20 anyos pa lang. Mahaba ang buhok, mapatla, at may mga matang tila may gustong iparating pero hindi kayang sabihin. Sinabi sa akin ng doktor na kailangan niyang maoperahan kinabukasan at ang trabaho ko ay ihanda siya, siguruhing nasa mabuting kalagayan siya bago sumabak sa surgery. Nagumpisa akong gawin ang mga routine checks niya, blood pressure, temperature, oxygen levels. Habang ginagawa ko ito, napansin ko na tila balisa siya. Hindi siya kumikibo, pero ang mga mata niya, nagsasalita. Para bang may gustong isiga, pero natatakot, agpas siya akong kausapin siya. Hi, hey. Miss, yes, ako si Lenlen, ako ang mag-aalaga sa'yo ngayong gabi. Huwag kang mag-alala, nandito ako para tulungan ka, sabi ko sa kanya habang inaayos ang kanyang IV. Pero hindi siya sumagot, Tumango lang siya ng bahagya, pero naramdaman kong may ibang bumabagabag sa kanya. May gusto ka bang sabihin? Tanong ko ulit, sa una, tahimik lang siya, pero makalipas ng ilang segundo, dahan-dahan niyang binuka ang kanyang bibig. Manang, bulong niya, may mga nagbabantay sa akin. Napatigil ako, ano pong ibig mong sabihin? Tanong ko, sinusubukan kong intindihin ang kanyang sinabi. Pero muling sumara ang kanyang bibig, at bumalik siya sa pananahimik. Pinaalam ko ito sa doktor, at sinabi niyang baka epekto lang ito ng anxiety o takot sa operasyon. Pero sa loob-loob ko, parang may kakaibang presensya sa kwarto na iyon, isang bagay na hindi ko maipaliwanag. Kinausap ko ang mga kasama kong nurse, at kinumpirma nilang wala naman silang napapansing kakaiba sa pasyente. Nagpatuloy ako sa trabaho, sinusubukang kalimutan ang mga sinabi niya. Pero habang tumatagal ang gabi, mas lalo kong nararamdaman ang bigat ng mga anino sa paligid, at ang bawat tunog ng ulan sa labas ay tila ba may kasamang bulong na hindi ko maunawaan. Mga alas dos ng madaling araw, habang tahimik na ang ospital at ang tanging maririnig ay ang pagtunog ng mga makina at ang humuhuling ulan, napansin kong bumubulong ang pasyente sa sarili niya. Lumapit ako sa kanya para tingnan kung maayos lang siya, pero paglapit ko, narinig kong malinaw na malinaw ang mga katagang kanyang binibigkas, paulit-ulit niyang sinasabi, wala kayong karapatan, wala kayong karapatan. Nagumpisa ng magtayuan ang balahibo ko. Sa kabilaen.